Today I'm gonna teach you how to read the notes. So stay tuned. Okay, hi everybody. So, today I'm gonna teach you how to read notes. So, ito yung drawing ko. Kunwari magaling lang. Ito yung tinatawag na staff. Yan. Ito yung mga musical staff. So, yung bawat musical staff, katulad nito, meron siyang 5 line. 1, 2, 3, 4, and 5. At meron naman siyang 4 na space. 1, 2, 3, 4. So, ayun. At ganun din dito sa baba. Meron din siyang 5 linya. 1, 2, 3, 4, and 5. And meron din siyang 4 na spaces. 1, 2, 3, and 4. So, ito yung medyo mas malaki na ginawa ko. So, regular na stuff sa bawat ganito lang siya kaliliit. Ganyan lang. So, maliliit from compared to this one. So, gumawa din ako ng kunwaring mga notes. Na mga block notes. Ayan. Para mas madali yung maintindihan yung ituturo ko. Usually, kapag tumingin tayo sa music notes or sa mga music sheets, madalas natin itong nakikita. At ito. I'm sure everyone is already familiar with this one and this one dahil grade 3 or 4 tayo, tinuturo na sa atin to sa music class natin. Ito yung tinatawag natin na treble clef. Pero mas alam natin siya or mas familiar siya sa tawag na G clef. At ito namang sa baba, ito naman yung tinatawag na bass clef or tinatawag din siyang F clef. So, merong dahilan kung bakit tinatawag siya na G clef at bakit siya tinatawag na F clef. So, we're gonna talk about it later. From my previous video na ituro ko yung tamang lugar ng mga letter sa piano, kung saan natin makikita yung bawat nota or yung alphabet sa mismong piano. So today, dito naman, ituturo ko naman sa inyo kung nasaan yung mga alphabet dito sa music stuff na to. So, simulan natin siya dito. Simulan natin siya dyan. So, yan ay ang tinatawag nating G. G as in ga. Go, go, go. Yan siya. So, bakit siya? Alam ko na yan agad ay letter G. So, kung natatandaan nyo, sinabi ko kanina, ito ay tinatawag siyang G clef. So, ito yung landmark. So, if ever na nakita nyo na yung this one, because usually the treble clef, yung simula niya dito, nag-start siya, nag-end siya dito. So, ito yung landmark na siya ay letter G. So, siya. Yan ang letter G. Once na makita natin na itong G clef, kaya nga po siya tinawag na G clef. Yan, letter G ay nasa pangalawang line. So, we already know what's next. So, kung natatandaan nyo po, sinabi ko sa inyo na meron lang 7 letters na ginagamit natin para sa pagtugtog ng piano. So, ito yung A, B, C, D, E, F, and G. So, kapag natapos yung G, we will go back again sa letter A. So, like this one, for example. So, we started with the letter G,
And so we will go back to letter A. Next, I'm sorry, is letter V. B as in boy. Next is letter C. D. E. F. And we'll go back again with the letter G. So just like what I told you earlier, yung G clef or yung treble clef, yung pangalawang linya, yun yung letter G. So if we already know the letter G, we will know that the next letter would be A, P, C, D, E, and so forth. So it will help us to identify if we know the landmark of everything. So parang ganito lang po yan. Kung may mga bagong lugar tayo na hindi tayo familiar, we always look for a landmark or yung palatandaan. So ito yung tumatayong palatandaan natin. Personally, yan yung ginamit ko para mas madali kong maalala ang lahat. So after this one, so we already know that this is the G. I'm gonna report this. Kung mapapansin nyo sa mga musical notes, mapapansin nyo na meron siyang guhit sa baba. Ganyan. So parang katulad nito. Like this one. Ito. Kung mapapansin nyo, siya ay may bilog at may guhit. So, yan ang ibig sabihin yan. Yan po ay yung tinatawag natin na middle C. So, whenever we see a line anywhere from these places, anywhere, it is indicated or it will remind us that it is the middle C. And now, just like this one, we know what is the next letter with the letter C. So the letter C comes. Next is the letter D, E, F, and here we go again, letter G. So this one too and this one meet together. So yan yung letter G and this one is letter C. Okay? Uulitin ko po. Every time you see a line under the bass, under the treble clef, the line like this, it is the middle C. So yung middle C, yun yung itinuro ko last time na makikita ninyo sa piano. So I'm gonna remove this one. And I'm gonna let the letter G stay on here and the letter C stay there. And now we're gonna move down here to the bass clef. So yung bass clef, ito yung ginagamit natin. Oh, I almost forgot. So the treble clef, usually on this one, ang ginagamit natin pantugtog ay yung ating kanan na kamay. And this one, all the notes that we see from here, ang gagamitin natin ay ang mga kaliwa nating kamay. So, yung nasa taas, kanan, yung nasa baba, kaliwa. So, tulad ng sinabi ko sa inyo, this one is called the bass clef. Pero may kilala rin siya sa tawag na F clef. So, bakit naman kaya siya tinawag na F clef? So, katulad din po dito sa treble clef. Meron din siyang parang palatandaan or landmark na nagsasabi na yun ay letter F. Ito po siya. Ito.
kung saan nag-i-end yung kanyang parang pinakaulo or nag-start, yun po ang letter F. So, ibig sabihin, the second line is the letter F. I mean, the fourth line is the letter F. So, if we go with the letter F, we know what's next with the letter F. It's gonna be letter G, A, B, and C. So, kung napapansin po ninyo, bakit nagdikit naman uli yung C at yung C from treble clef to bass clef? So, ganito lang po yun. Whenever we see a music notes, na katulad nito, isa lang po siya, magkarugtong lang siya. Meron lang siyang space na namamagitan. So yun. So, whenever we see a music note like this one, and if we see a middle C, if we see this C without this one, if we see this one, kapag nakita natin to, it will remind us na nasa baba siya, it is the middle C. And we can go on and on and on and on pataas, as long as we know the alphabet. And if we see naman this one, yung bass clef, if we see this one, sa taas ng bass clef, yung ganito, na letter C, it will bring us backward. So, we already know what's the backward for the letter D. So, I mean for the letter C. C is B. Next is A. And then letter G. And then next is letter F. So this one, letter F, and this one is F also. So, always remember that middle C is very important. So, this one tells us that, exactly if we are like playing upward using our right hand, or we're using the left hand if we say this one. Basta, if ever yung treble clef, yung middle C, nasa baba ng treble clef, ang gagamitin natin dyan ay kanang kamay. Pero kung nakita natin ang bass clef at nasa taas nga yung middle C, ang gagamitin natin ay ang left hand. Okay, how do I memorize? How do I memorize this? How do I know which is letter A, which is letter B, C, D, and etc. and etc. So, my brain automatically tells me if I saw a space, the next letter will be the next letter. So, the quick and easy way is to memorize the landmarks and the notes, position, and acknowledge that the next note without the next one is the next letter. The more you practice, the more you'll get to know and remember your notes. Like example, this one. Just like what I told you, this is the letter F. And this one is the letter G because of the landmark that we have right here. And the landmark from this one, yung palatandaan. So, alam natin na G ang sumunod ay letter A. Pero kung wala to, hindi natin makikita yung A dito, at dito tayo dumiretso sa pangalawa. Dahil wala yung letter A, for sure alam na natin na ito ay letter B. And if we go up like this one, maaari mo bang sabihin sa akin kung anong letter? Iyan.
So, dahil hindi natin alam, wala yung letter C, D, for sure, it is a letter E. Or kung dito naman natin ilalagay, dahil walang C, we know that it is a letter D. And ganun din dito sa kabila. Kapag F, or kung wala naman yung letter F, dito yung F, sa line na to, at wala yung F, pero nakasunod siya sa linya ng F, we know that it is letter E. At kung wala naman yung B, at ang susunod na nasa space ay letter C. I have a very special technique here na madali ko na memorize. Personally, para madali kong matandaan, ito ang tinandaan ko. C, E, and G. And my brain tells me na ang sunod sa C ay D, ang sunod sa E ay F, at ang sunod sa G ay A. So, this one, stay on the middle. It will actually tell me that she is or he is the middle C. Hindi ako pwedeng magkamali. Dahil siya ay, kahit ano mangyari, mapababa o mapataas, siya ay letter C. With this one, ito yung lagi ko lang talagang tinatandaan, ang letter G. At ang letter C. As long as alam ko ang position ng G at ang position ng C, I will never go wrong. I will never go wrong. Dahil alam ko yung in-between ng letters na nasa pagitan ng G at ng C. It could be A or it could be B. And so on, pababa, and so on, pataas. Some people find it very helpful yung tinuro sa atin sa school, yung katulad nito, para mas madali nating matandaan yung ako kasi hindi familiar eh. This one, ito yung F, A, C, and E. F, A, C, and E, face. Or yung iba naman, E, G, B, D, F. Every good boy deserved fudge. Fudge, fudge. So, E, G, B, D, and F. Every good boy deserve fudge. Pero, kasi sa akin, hindi ko iniisip yun, mas mahirap. So, I still rely doon sa tinatawag na mga landmarks. Mas madali para sa akin yun. So, ewan ko lang po sa inyo. Pero para sa akin, yun yung mas madali. Yung meron akong palatandaan. Na it tells me kung nasaan at nasaan. So, mas madali kong maintindihan kung na ano yung mga letter ng mga susunod. So, these are the easy tip na manggagaling sa akin na personal. It always remind me na sa baba, sa pangalawang space, ang C, pangatlo ay E, pang-apat ay G. Kung dito naman, ang alam ko, ang personally, na palatandaan ko, ito ay G, at ito ay letter C. G sa pangalawang guhit, C sa pangatlong space. So, from yan lang. Sila lang yung tinatandaan ko. And then, I know what's the next letter or ano yung pabalik na letter. So, I hope makatulong niya sa inyo and sana kahit papano mas maengganyo kayo na pag-aralan pa ang pagtugtog ng piano. I know it's not easy na pag-aralan to. It will really take time
and a lot of patience para matuto tayo ng isang skills. Pero if we like it and if we love it, mas magiging masayang pag-aralan. So I hope you enjoy, and if you have any question or comments, you can comment down below, and I hope you like it. Share and subscribe. You may have a great day. Bye.